And welcome back guys. So for today's menu, meron tayong deep fried chicken KFC guys. Kasi gusto ko kumain ng KFC. Tapos ito lang yung chance ko makakain dahil wala si Mistel. Dahil pag dito, hindi ako payagan kumain ng KFC. Kasi masama daw sa kalusugan ko. Kasi fast food hindi daw maganda. Kaya totoo naman yun eh. Pero nami-miss ko eh. Sobrang miss ko. Especially Jollibee. Wala kasi kaming Jollibee dito guys. So kumain na tayo. Bumili ako ng isang bucket. So ito yung lahat ng chicken. Deep fried chicken lang ang binili ko. Tapos french fries. Tapos meron tayong mashed potato dito guys. Tapos syempre kanin. Hindi natin maalis-alis yung kanin. O, diba? O, sige, kain na tayo. Drink muna tayo, guys. Sarap. Ayan, guys. Ang mashed potato natin. Pisahan na natin. Bismillah. Malamig na siya. Kailangan natin maraming ketchup. Asko. Para maanghang. Sabi ko spicy, pero hindi spicy yung binigay. All. Hindi lang ako naintindihan.
Is dahil wala yung asawa ko, ay to chance ko na makakain ng durian kasi parang season na yata dito sa sa Thailand. Parang ang dami kong nakikita nagtitinda ng durian pero hindi ako pwede dahil galit na galit yung asawa ko pag bubili ako ng durian. Ayaw niya magdala ako sa bahay. Alam mo naman yung mga puti, hate nila yung durian. So, wala siyang today. Nasa Malaysia siya. Nag-flight siya kanina. So, nasa Malaysia. Tapos, inaasahan ko yung friend ko. Yung kaibigan yung girlfriend ng kaibigan niya. So, inasahan ko para samahan niya ako kasi may kotse siya kasi baka bawal naman pag dadaling ko sa Grab, di ba? Baka bawal. Pero ewan ko, never ko na-try. Gusto ko sana bumili kanina kaso ako kanina guys, makabili ako, yung pala nag-text na sa akin yung friend ng asawa ko na yung girlfriend, yung nanay daw ng girlfriend niya may sakit, kailangan nila daw pumunta ng Bangkok. So, wala akong choice. So, hindi ako nakabili. And then, yung isa kong kaibigan, on the way naman siyang papuntang Bangkok, so wala akong magawa. Kaya umuwi na lang ako, tapos bumili ng KFC. Kasi tinamad na ako guys, magluto gabing-gabi na. Yummy.
Busog na ako. Hindi na kaya.